2,000 years later. Uy, may gabi sa inyo mga kabingka. Another video, another food review mga kabingka. So, nikikrave ko ano mga kabingka. Ang pangalan na ng mga kabingka is tilawan na to ning peach mango. No, peach mango pie sa Jollibee mga kabingka. Let's go. Unom ka buok. So, worth it ba na yung mga kabingka? So, nga na yun. Dalawa na to unang kagat. Ten over 10. So, para-parehar manig mga flavor. Sayang. Pagkalat peach mango pie. Agak. Ka mabitin na lang yung isang buok ba unom na kabuok suludan eh mau palikan eh unom na yung kabuok. Last bite. Perfect. So, ito po si DJ March and the place to be. See you in next my food adventure mga amiga. Babushka baby. Yeah. Tell me pretty lies, look me in the face.
Tell me that you love me.